Also, dear all women, Pokemon is not, ano? Parang di ka makita ng babae. Oh, dami. Mga lang gamer, girlfriend. Kumusta nyo mga manlalaro? Dadaan ng mga gaming memes, gaming ko. Kaya na nagsimulan. Ganun kay Air Humphrey. Boy, tara bebe time, wait in gamer. Hindi ibang laro! Men, laro eh. Hindi ito yung laro tinutukoy. Pigati! Sakto. Laruin mo na lahat, wag lang ang puso ko. Hindi lang kayo sa description para tumaas sa inyong aim at APM. Galing kay Biff Phone. Tanga. Ochub yan. Yes, ang aking kabataan. Well, yung text nga mauna pa dyan pero pwede na yan. Nako! Mahina! Bakit mo inaayos? Napakadaya mo. Huwag ganyan yung lagusan. Oh, mais ka dyan. Ganyan yung lagusan. Tayo. Iiyak na siya eh. Yan ang tunay na gamer. Magaling mauto. Sunod! Okay. Wow. Ito bang IRL gaming? Parkour. Para ako nagda-dying light. Ramdam mo kung sino yung lagi nagko-computer no? Yan din ako pag hinihingal ako makakit na hagdan. Ako sobrang dami na itong galaw para sa isang tunay na gamer. Hinihingal na. Yep. 4, 5, 6. Nako, ace na yon 5. Wait, dapat ba tinapakam ba niya yung libro? Ito rin si Mario pa nakakuha ng star eh. Sunod, talagang no-ho. Anong ginawa ng Fortnite sa anime? Shotgun jutsu! Hindi ko na alam yung halo-halo na yung reference. Kahit gusto ko sana gumawa ng video na may tema. Halo-halo na yung reference, hindi ko na alam. Fort Naruto, hayop. Walang kwenta ang manggekyo mo kung meron akong Smash 12. Nichonet. Hindi ba mabubulabog to? Pag ayaw mo umuwi bata, iba dadalaw sa'yo. Sige, hindi nanay mo. Malakas internet yan, galing langit yun, leche. Sunod! Galing kay Mark. Yung mga ganyan bang games, nakaka-addict ba siya? Opo. Bakit? Hey. Litong-lito pa to Napapatagal siya. kayong maglaro? Madalas? Sige, may nga. Teka lang madam, di makapokus eh. Yung tunay na gamer! Ayan na, napanood ko na naman yan. Gusto ko lang daanan ulit. World of Tanks. Yata yan ang dapat ginagawa ng tank pero... Oh! Gaming moment! Top 10 gaming moment! Saktong-sakto sa ating sponsor ngayong video dahil may libre akong regalo sa inyo ngayong Pasko. Ang World of Tanks ay mayroong malaking tank arsenal sa mga mahilig sa mga barilan at putukan dyan. Kaya lalo na kayong pabagong taon. Pag dinownload yung link na nakalagay sa ating description, gamitin nyo lang yung code ko, TANKTASTIC. Mabibigyan ka ng 7 araw na premium account, 500 gold, Tier 3 Soviet, 127 tank, garage at 100% crew. Marami labanan at syempre free to play. Ngayong panahon ng misinformation, very accurate kasi sa history na ginagalawan ng laro. Marami pang IP collaboration tulad na sa Valkyrie, Girls und Panzer, Warhammer 40k Fury at Sabaton. Ng halos 550 tanks ang pagpipilian mo, diba? At least dito man lang mapili ka. So gusto nyo yan, gamitin nyo rin yung aking link sa taas at sobrang smooth ng transition nun. Hindi ko yun sinet up, promise. No, you're not a real gamer. I'm so sick of all these people that think they're gamers. No, you're not. Most of you are not even close to being gamers. I see these people say, I put well over 100 hours into it's great. That's nothing. Come talk to me when you pick up a PS4, then we'll be friends. Literal, wala kang kaibigan kung nag-gatekeep ka pa ng mga laro. Parang mo sinabi noon, nagte-text ako, kami dito, turumpo ay text mura lang yan. Parang gano'n yung dating. Siyempre, kanya-kanya yan. Also, dear all women, Pokemon is not, hayop ka! Oh my, Mario is not, Mario? Napakahirap kaya ng Mario. Stardew Valley is not a real game. Mobile games are not real games. Put down the baby and play something that requires challenge and skill. Alam mo, may dalawa kasi klaseng gamer. May innovators at may honers. Honors yung mas competitive, di ba? Valorant, usually mga FPS games, mayroong mga innovators, iba't ibang style ng games. Na kung ganito ka kababaw ang tingin mo sa mga laro, ikaw yung hindi tunay na gamer. Pero kung gusto mo man trigger, naiintindihan kita, yan ang tunay na gamer, di ba? Toxic sa kapwa. Sunod, galing kay Rory Mori. Tunay na gamer, nagiging laro na!
Literal na naging green screen siya. オッケーオッケー、落ち着け落ち着け。大丈夫大丈夫。 So, parang di ka makita ng babae. Check ko, damage Tamang factor green ka. screen lang na, di ba? Smite ko Tamang lang. camouflage lang. 任 Dapat せろ ganito 俺に。 ginagawa ng mga streamer sa Pinas eh. Hindi yung nagbabardago lang gano'n. Ano ba yan? Mahina. Ito, kailangan ng skill. Tunad? Oy, nilaro ko lahat yan. Ano ako, Super Gen Z? Nilaro ko lahat yan. Counter-Strike, what? Hindi naman sa nagmamalaki ako. Kung ito lang din yung oras na nilagay ko sa pag-aaral ko eh. 3,500 hours na pala. Hindi pa kasama dun yung Blizzard. Hindi pa kasama dun yung Warcraft time. Pero ay lang, kanya-kanya laro yan. Basta wag mo lang paglaruan ng puso ng babae. Bati tayo. Ito, trash talk mode on. Yan! Yan ang tulay na gamer. Tatayo ka, tapos marami mong gano'n. Nabukas na ba mga com shop ulit? Ang mga lumakit, mga ngayon lang to, bago-bago lang yung mga... Oh! Ano? Amoy na amoy ko na mga partido, wala headset yan. As in, visual aid lang. Oh, alo! Oh, sa pakay mo, hawakan mo sa dila. Ay, hawakan mo sa tega. Oh, walang iiyak. Una umiyak, hindi open time. So, hindi pa tapos yung laban, nakatayo na siya dun sa upuan. Titingin ka pa lang, shit, abatay ako. Titingin ka pa lang, nakatayo na. Kaya dito kami lumaki, kaya medyo yung mga panlalait online, wala nang talab sa amin yan, men. May mga coach pa kayo, ha? Daig nyo pa ang TNC tsaka Mineski, ha? Okay, sunod! Galing Carl, Hitman. Maraming natira. Literal na Hitman. Ghost of Tsushima. Saan to? Power Ranger na po? Akala ko Power Ranger, Ninja Kids. Ay, nagnakaw ng Cyberpunk. Talon! Tumalon ka sa bigas. Akala ko gagamitin lang yung sa yung hostage. Mahirap yan pag na-infect ka na. Walang pulutan. Oh, ito ba yung World 3? Sino Street Fighter na may ganyang range? Lakas masyado yan. Final Fantasy. Sunod. The Witcher 1. Napakalakas naman ng kawatan. Pas bagay ito. Magaling. Natuwa ako doon. Horizon Zero doon. Inaante ko yung Sons of the Forest, man. Malapit na. Next year. Excited na ako laro yun dyan. Best. Pati yung ba yung tinatapon lang. Boy. Di mo ba alam, boy? Dark Souls! Dapat phasmophobia yan. Mas bagay. Pero pwede na. Ay, bastos na. Dahil dyan, extend kita ng 1 oras. Sunod. Dyan, rekta laro ka na, di ba? Sunod. Ito lang, laro mo pa rin ako. Hey! Uy na gamer. May kaibigan. Hindi nagsusolo flight. Di ba? Huwag tayo mag-gatekeep. Alam ko, malakas ang Trigger. Legend. At pag sabay-sabayin ko pa lahat ng laro sa mundo eh. Galing solo. Hanger ba yun? Oh, kamukha ko na naman, leche. LOL! Nakatira na siya sa 2020-55. Wait lang. So, naka-inverse yung kanyang monitor? Tapos binaliktad niya? Masyado kong bobo dito. Masyado na mataas yung pagiging manlalaro niyang, Sunod. Okay, naki-clear. Gamers Game 2020. Copyright. Okay. May girlfriend ka? Malakas na gamer. Walang gamer. Walang regalo si gaming girlfriend. Nakano pa. Naalala ko na naman to electric na music, Valtron. Tama? So, lalo na tong bug na to. So, dito nakalagay lahat nung taya, nung kalaban mo. Andyan lahat, pati yung dignidad nila. Lalo na pag kadayo ka. GG ka. Sino dito sa mga nakaupo ang pinakamaangas? Sunod! Horror game ba to? Mobile game? Masaya yan, mobile game. Horror to man nakita ng magulang mo. Dito mo ginagastos lahat ng... Ano yan? Ayun ba yung horror dapat doon? Paano ako matatakot dyan kung
Andyan yung waifu ko, si Megumin, si Komi-san. Ito ba yung sa, Kaguya-sama? Oh, ito yung kapatid, di ba? Okay na. Sunod! Galing kay Rodnil. Papadasal ka na lang talaga. Oh, Valorant! Oh, naku, naka-impress na ako po. Huwag kang yuyo ko, boy. Parang dadali headshot. Abot. Maraming sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo. Nice one, Lord. Ibang points to, laging points na makuha mo din. Napapatagal ko yung maglaro. Abot. Madalas. Teka lang, madam, di makapokus. Nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Yun din yung sabi ni Satanas eh. At doon tatapos sa mga malalaro natin bibs kayo. Kung gusto nyo pa ganito, like. Gusto pa na mga ganito, sabihin nyo lang sa nagbabantay na pa-open time yung PC5.